Magandang araw po sa lahat. Ako po si Ginoong Alan Ortiz at darito po kayo sa aking YouTube channel. Tatalakayin po sa video ito ang isang paksa sa wika. Ito ay ang kaukulan ng pangalan. Simulan po natin ang pagtalakay. Bigyan po muna natin ng katuturan kung ano ang pangalan. Ang pangalan ay serita o bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay po, kayo pa at pangyayari. At pag-uusapan natin ang kaukulan ng pangalan, meron po itong tatlong uri. Palagyo, palayon at pari. Simulan po natin sa pagtalakay ng palagyo. Meron po ano to, apat. Okay? Meron sa ilalim ng palagyo, meron po itong apat. At ang una ay ang simuno. Ito ay kaukulang pangalan sa palagyo ha, kung ito'y ginagamit bilang simuno ng pangungusap. Pag para matukoy natin ang na simuno, ang simuno ay ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap. Para makita po natin, suriin po natin ang unang pangungusap. Si Jose ay mabait na bata. Nasaan po ang simuno ng pangungusap? O sino ang pinag-uusapan sa pangungusap? Mahuhusay si Jose at tinukoy natin para matukoy natin ang simuno, Muno, meron po tayong pananda na ginamit. Ito yung C. Si. Okay. Pag, pag tiyak na tao po, ang ginagamit po natin na pananda sa pangungusap uh, na para tukoy ng si Muno ay C, si, pag marami na ay sina. At si Jose, yung Saitang Jose naman, ang ating pangalang simuno at ito, at ito yung pinag-uusapan sa loob ng pangungusap natin. Dako naman tayo sa ikalawang pangungusap, nagtatanim ang mga magsasaka. Nasaan po ang ating simuno ng pangungusap? Magaling, ang mga magsasaka. Nasaan po paano natin natukoy na ang magsasaka yung ating paksa ng pangungusap? Dahil sa ang mga. Okay? Ito yung natin pananda natin sa ating simuno. At ang magsasaka ay isang pangalan na pinag-uusapan sa loob ng pangungusap at ito'y gumaganap bilang simuno. Kung naintindihan po ang ating unang pagtalakay, mari po kayo subukin niyo po magbigay ng halimbawang pangusap na ang pangalan ay gumaganap bilang simuno ng pangungusap. Gamit po ang Jamboard o alinmang learning apps, simulan po natin subuking bumuo ng pangungusap. Ang ikalawa namang kaukulang ng pangalan sa palagyo ay ang pantawag. Ito yung pangalan sinasambit o tinatawag sa pangalan. Okay, ito yung mga saitang pantawag natin o mga tinatawag natin sa tao o ano paman. Okay, pantawag natin. Ano-ano pa pwede mga gamitin natin pang tawag? Tatay, ate, kuya, bunso, ingkong, lolo, lola, mayor, pangulo, okay? engineer, padre. Yan. O, so, simulan natin dito sa unang pangusap. Juan, tunay kang matapang. So si ano yung ginamit nating salitang pangalan na pantawag? Okay, yung salitang Juan. Okay, iyon ang ginamit nating pantawag. At kung bubuo tayo ng pangungusap um, na ang pangalan ay, gumag ay ginagamit natin bilang pantawag, dapat huwag natin kalimutan na gumamit po ng kuwit. Okay? May kuwit po kasunod po ng pangalan. O katulad po ng isang panghalimbawa, Ama, sa iyo ako nananaling. Nasaan po yung ating pantawag na pangalan ginamit sa pangungusap? Magaling. Ito yung Ama. At tinawag natin Ama yung Panginoon o yung Diyos. Yun yung pantawag natin sa ating lumikha. Ama. Okay? At nung binuo natin ang pangusap na ito, tandaan, wag po natin kakalimutan na lagyan ng kuwit matapos po nating gamitin ang pangalan na pantawag. Kung naintindihan po, subukin nyo naman po magbigay ng halimbawang pangungusap gamit po ang Jamboard o Alinmang Learning Application. Ang ikatlo namang palagyo ay ang kaganapang pansimuno. Sa mga estudyante ko, sinasabi ko lagi para matandaan nila, kaganapang pansimuno, panaguri. Panaguri ang pakatandaan ninyo. Yun po yung para pinaka dapat natin tandaan o susing sa natin para matanda natin na na pansimuno. Paano po ito? Ang simuno at ang isa pang pangalan na makikita natin sa panaguri ay iisa lamang. Suriin natin ang pangungusap. Si Sheila ay gurong mapagkakatiwalaan. Nasaan po ang ating simuno ng pangungusap? Mahusay, si Sheila. Si Sheila ang ating simuno ng pangungusap. Nasaan po ang ating panaguri? Magaling. Ang ating buong panaguri ay ang gurong mapagkakatiwalaan. Paano natin natukoy ang panaguri ng pangungusap? Gumamit tayo ng ay Ang I, ang tawag natin po dyan ay ito yung pandiwang pangawing. Sa English, ito yung linking verb. Okay? At nasan po yung ating isa pang pangalang ginamit sa pa, yung pangalang ginamit sa panaguri. Iyon ang guro. Okay. At yung guro, ang ating pangalang ginamit sa panaguri na tumutukig din kay Sheila. Si Sheila at yung guro ay iisa lamang. Ito naman pangalawang pangungusap. Ang DNR ay kagawarang nangangasiwa sa pangangalaga ng kalikasan. Nasaan po ating simuno? Okay. Ang DNR. Nasaan po ang buong panaguri? Ang buong panaguri natin ay Magaling. Ang kagawaran ng nangangasiwa ng buong panaguri ng buong nangangasiwa ng pangangalaga ng kalikasan. ito po yung buong panaguri natin. Yung may salungguhit na po na yan. At tinukoy natin ang panaguri gamit ang panandang ay natin na tinatawag natin yung pandiwang pangawing. Ito yung palatandaan natin. At yun nasan po yung um, pangalan na tumutukoy din sa, sa DNR. ng sa ating simuno mahusay. Yung sa itang kagawaran o yung pangalang kagawaran na makikita natin sa panag sa panagurin pang kaya yung pangalang ito ay kaganapang pansimuno. Okay, kung naintindihan po ang pagtalakay natin, magbigay lamang po ng halimbawa pang pangusap o bumuo ng pangusap na ginagamitan ng, na ang pangalan ay kaganapang pansimuno. Gamit po ang Jamboard o alinmang learning application. Ito yung panghuling palagyo. Tinatawag nating pamuno. Ang panong pamuno ay pangalang tumutukoy sa simuno at nasa bahagi rin ito ng simuno. Okay. Sa maling sabi po para mas maintindihan natin, um, meron po tayong simuno. Kung titingnan natin, meron para lumalabas, meron dalawang simuno. Yung pinaka yung isang simuno, yung naunang simuno, parang tinatawag, parang tinatago na pinakapunong simuno natin yon At yung ikalawang simuno naman, okay, ay ito yung nagiging pamuno natin o pinaka-impormasyon, karagdagang impormasyon tungkol sa ating pinakapunong simuno natin. Nakuha po ba? Okay? O sige, para maintindihan natin, suriin natin ang pangungusap. Si Earl, ang dekano ng universidad ay kinilala ng Malacanang. Nasaan po yung buong simuno? Okay, mahusay. Si Earl ang dekano ng universidad. Okay, si Earl dito ang ating gumaganap na pinakapunong si Muno. Okay. At ang naging pamuno natin ay yung ang dekano ng universidad na nagbibigay Turing kay Earl o yung sabi natin nagbibigay ng karagdagang informasyon to tumutukoy kay Earl o sinabi ko kanina ito yung pinakapunong ano natin pinakapunong simuno natin sapagkat dalawa kasi ang ginamit nating pananda dito sa ating uh, buong simuno sa, sa buong simuno ng pangusap na to una yung paggamit natin ng panandang C at yung gumamit din tayo ng pananda doon sa ating pamuno at iyon ay yung ang. Naintindihan po ba? Okay? Tandaan natin, pakatandaan din, gumagamit po tayo ng kuwit. Okay? Gumagamit po tayo ng kuwit sa paggamit, ha, sa pagbuo ng pangungusap, gamit ang ah, pamuno. Tandaan na, gumagamit po tayo ng kuwit. Ayun, gumagamit po tayo ng kuwit. Okay? Pakatandaan natin. At, tandaan natin, ito ha, gumagamit tayo ng ang kapag pamuno. Mayroong panandang ang, yung pamuno natin. Okay? O, subukan naman po natin itong pangalawang pangungusap. Si baby, ang bunso ng pamilya, ay naglalambing sa kanyang ama. Nasaan po yung ating simbong buong simuno ng pangungusap? Okay. Yung si baby, ang bunso ng pamilya. At yung unang simuno natin o pinakapuno simuno natin, para sa akin at tinatawag ko ng pinakapuno simuno natin, yon si baby. Kasi nasan yung pamuno natin? Kung nagbibigay ng na karagdagang impormasyon tungkol kay baby o pampuno natin sa kay baby, yun yung ang ng pamilya. Okay? Ito yung tumutukoy doon sa simuno ng pangungusap. Okay? Nung binuo natin yung pangungusap na to, pag po natin kakalim kalilimutan na gagamit po tayo ng kuwit, okay, para ihiwalay natin doon sa simuno at doon sa pamuno. Okay? At kung gagamit po na tayo ng pamuno, lagi pong merong ang. Maliwanag po ba? Okay? Kung naintindihan po, subukin nyo naman po magbigay ng halimbawang pangungusap gamit ang Jamboard o alinmang learning application. Dako naman po tayo sa ikalawang kaukulan ng pangalan. Ito ay ang palayon. Ang pangalan ay nasa kaukulang palayon kung ito'y ginagamit na layon ng pandiwa. Tandaan natin may dalawa ito, may dalawang uri po ng palayon. Talakayin muna natin yung una, layon ng pandiwa. Tandaan, kapag layon ng pandiwa, kung ang pangalan ay tagatanggap ng kilos. Oh, Suriin natin yung unang halimbawang pangusap nagbibigay ng biyaya ang Panginoon. Nasaan po ang ating simunan ng pangusap? Okay. Yung simunan ng pangusap, yung ang Panginoon. At ang ginamit natin palatandaan diyan ay ang panandang ang. Nasaan ang buong panaguri? Okay. Nagbibigay ng biyaya. Sa ating pan, sa, sa panaguri ito, kasi ng pandiwa, nasaan ng pandiwa? Okay. Nagbibigay ay yung ating pandiwa. At yung tagatanggap ng kilos na nagbibigay ay yung salitang biyaya or sa English blessing, di ba? Ito yung isang noun o pangalan, okay? Na ang pangalan ito ay yung layon natin ng pandiwa. Okay. Kung susuriin po natin, wala tayong wala tayong nakitang ano, wala tayong nakitang ay o palatandaan o pananda sa pangungusap na to sapagkat ito ay nasa karaniwang ayos ng pangungusap okay kapag lantad naman ng ay tinatawag natin to nasa kabalikang ayos ng pangungusap okay o kung nasa kabalikang ayos ng pangungusap suriin natin kung nasan ang dahil ng pandiwa ang mga magsasaka ay nagtatanim ng gulay. Nasaan po ang ating simuno? Okay. Ang mga magsasaka. Nasaan po ang ating pananda? Para tukuyin ang ating simuno? Okay. Yun yung ang. Okay. Yung ang natin doon. Okay. Mag-untake lang po ko ha. Yung ang po na ginamit ito yung pananda natin, yung ang. Nasa naman po yung ating panaguri. Okay, ay nagtanin ng gulay. Nasaan po yung uh, natin o pananda natin ng panaguri? Yun yung ay. Yan. Okay? At nasaan po yung ating uh, pandiwa? Okay yung nagtanim. Yun yung ating pandiwa at ang tagatanggap ng kilos ng salitang nagtanim ay yung gulay. At ang gulay ay isang pangalan at ito ngayon yung layon ng pandiwa. Paliwanag po ba? Kung naintindihan po, subukin naman po natin gamitin o gumawa ng pangungusap. Okay? Subukin po natin gumawa ng pangungusap na ang pangalan ay layo ng pandiwa. Gamit po ang Jamboard o alinmang learning application. Ay kalawang palayo naman na kaukulan ng pangalan ay tayo ng pang-ukol. Kung ang pangalan ay pinaglalaanan ng kilos at kasunod ng pang-ukol. So sinusundan agad ng pang Okay? So, rin natin sa pangungusap na to. Siya ay nagsusumika pa sa pamilya. Okay? Ang siya dito ang gumaganap bilang simuno ng pangungusap. Ang siya ay panghalip. Okay? At ang ating pandiwa ay nagsusumikap. Okay? Sapagkat ang ating buong panaguri ay nagsusumikap pa sa pamilya. At ang pandiwa natin ay nagsusumikap. Okay? Sabi natin, layo ng pangukol, pinaglalaanan na. Ano ngayon ang pinaglalaanan ng kilos ng nagsaitang nagsusumikap? Okay. Para sa pamilya. At yung para sa, ay yun yung pangukol. At ang kasunod ng pangukol ay isang pangalan. At yun ay ang pamilya. Kaya yung pangalang pamilya dito ay ang layon ng pangukol natin. Maliwanag po ba? Okay rin natin ang ikalawang pangungusat. Nagpatupad ang alkalde Alinsunod sa batas. Okay? rin natin, nasaan po ang ating simuno? Okay. Ang alkalde ang ating simuno. At ang ating buong panaguri dito ay nagpatupad alinsunod sa batas. 'Yun yung ating buong panaguri. Okay? At ang pandiwa sa panaguri ay salitang nagpatupad. At yung pinaglalaanan ng pandiwang ito ay alin sunod daw sa batas. Okay? At yung alin sunod ang ating pang-ukol na sinusundan naman ng isang pangalan at yun ang sa itang batas. At ngayon yung batas na to ay ang ating layon ng pang-ukol. So rin natin ng ikatlo naman, laban kay Jose ang mga ibinibintang niya. Nasaan ating simuno? Okay, very good. Ang mga ibinibintang niya. At ang ating uh, panaguri dito ay laban kay Jose. Pero nan ngayon dito susuriin natin, nasan yung pandiwa? Ang pandiwa natin dito ay yung ibinibintang. Na nasa ano natin nasa ating simuno. Pero ngayon, ano yung pinaglalaanan naman o pinaglalaanan nung sa itang pandiwa nato na ibinibintang laban daw kay Jose. Okay? So, yung laban kay Jose ay yung laban kay ay isang pangukol. At sinusundan to na isang pangalan na Jose. At yun yung ating layon ng pangukol. Naintindihan po? Kung naintindihan po, subukin, ni mong, subukin po ni natin gumawa ng pangusap at gamitin gamitin po natin ang Jamboard o alinmang learning application para sa pagbuo ng pangungusap. Panghuli po ay paari. Ang pangalan ay nasa kaukulang pari kung may dalawang pangalang magkasunod at ang pangalawa ay nagsasad ng pagmamayari. Suriin natin. Sa klinika ni Dr. Cortez, nagkaroon ng konsultasyon. Okay. Nasaan po ang uh, pangalan dito sa loob ng pangungusap na para tukuyin natin ng uh, pang uh, paari. Okay. Yung klinika ay isang pangalan, okay? At tumutukoy ito doon sa ang ng klinika ay si Dr. Cortez. So yun yung pangalan na paari. Okay? Naintindihan po ba? Yung klinika ay isang lugar, di ba? At sino nagmamayari noon? Si Dr. Cortez. Saan daw magaganap yung konsultasyon do sa klinika ni Dr. Cortez? Subukin natin ang ikalawang pangungusap. Ang taga tanggapan ng pangulo, sa tanggapan ng pangulo sila magpupulong. Okay? Saan daw magpupulong? Sa tanggapan. Yun yung unang pangalan natin. Sino ari ng tanggapan na yon? Yung Pangulo. At yun yung pangalang paari. Yung Pangulo ang nagmamayari ng tanggapan. Ibig sabihin. Okay? Ito naman. Titira kami sa bahay ni Kuya ng isang daang araw. Nasaan po yung... Uh, saan daw sila titira? Sa bahay. Sino nagmamayari? Okay? Si Kuya. Yun yung pangalan, si Kuya isang pangalan, at yun na yung paaring pangalan natin. Maliwanag po ba? Kung naiintindihan po, subukin niyo pong bumuo ng pangungusap gamit ang Jamboard o alinmang learning application. O magkaroon po naman tayo ng pagsasanay. Tukuyin kong palayon, palagyo o pari ang pangungusap. Si Juan, ang kapitan ng barangay ay nakipagpulong sa amin. Yung pangalan kapitan ng barangay, ito po ba ay palayon, palagyo o pari? Tama. Ito po ay palagyo. Anong uri ng palagyo? Ousay, ito ay pamuno. Tukuyin kung palayon, palagyo o pari ang pangusap. sa restaurant ni Mang Efren, gaganapin ang aking karawan. Yung pangalang Mang Efren. Ano po ito? Palayon, palagyo o pari? Mahusay. Ito po ay pari. Sumunod so, na pangusap. Nagbasa siya ng tungkol sa mga batas. kaya ang batas ay isang pangalan na ano pong uh, uri na kaukulan, palayon po, palagyo o pari. Magaling, palayon. Pero anong uri ng palayon? Layon ng pang ang galing. Sumulat pa ng uusap naglaban ng damit ang aking ina. Na ayong damit, na isang pangalan, ito ba'y palayon, palagyo o paari? Magaling, palayon. Anong uri ng palayon? layo ng pandiwa kasi naglaba. Sino yung tumanggap o ano yung tumanggap ng kilos? Yung damit. Ang mga Pilipino ay magaling makisama. Yung salitang Pilipino o yung pangalang Pilipino dyan, palayon, palagyo o paari. Palagyo. Anong uri ng palagyo? mahusay si Muno. Si Ginong Adlawan ay pinuno sa aming simbahan. Palayon, palagyo o pari? Yung pinuno, yung site ng pinuno ha, gumaganap ba ito po ba ay palayon, palagyo o pari? Mahusay, palagyo. Okay? Anong uri ng palagyo? Kaganapang pansimuno dahil yung pinuno at si Ginong Adlawan ay iisa lamang at yung pinuno ay nasa panagurinang pangungusap. Okay. Bilang paglalagang bakit mahalagang pag-aralan ang kaukulan ng pangalan? Paano at saan mo ito magagamit sa iyong buhay? Diyan po ka sa ating pagtalakay po ng kaukulan ng pangalan? Maraming maraming pong salamat. Muli po sa uh, muli tong hayan niyo po ang ilan po pang ilan pang mga aralin sa aking YouTube channel. Abangan niyo po ang ilan pang mga parating na mga aralin. Maraming pong salamat.